welcome back po, and this time po ay part 2 na tayo ng ating tutorial dito sa Involve Asia. So kung napanood nyo po yung first part ng ating pong video, yun po ay kung paano tayo magsa-sign up dito sa Involve Asia. At ngayon naman po ay ipapakita ko naman po sa inyo kung paano naman tayo magge-generate ng ating pong affiliate link. And after 48 hours nga po, na-approve na po yung atin pong application and na-receive na po natin yung kanila pong email. And all we have to do now is to log into our account and then gagawa na po tayo ng sarili nating affiliate link. And ayan po, andito na tayo sa atin pong dashboard, and as you can see, meron po ditong notification na na-approve na nga po yung atin pong application, and we can now start promoting campaigns and offers. So first po, punta tayo dito sa partner and then click advertiser directory. So wait lang natin siyang mag-loading, and here we can see a lot of offers dito na pwede natin pong i-promote at applyan. So ito pong mga purple dito na nakalagay ay promote, so hindi na natin kailangan mag-apply dito. Approve na po agad yan once na-click natin yung promote. So for example po, ito pong Lazada PH, so pwede na po agad tayo dito mag-generate ng link natin. So yung nakalagay po dito na URL, kailangan lang po natin pumunta sa Lazada PH para po bumili tayo ng mga product na gusto po nating i-promote. Tayo dito sa advertiser directory ng Involve Asia, and hanapin lang po natin dito yung gusto nating i-search. So dito sa filter, search natin tong Lazada. So as much as possible, apply lang tayo ng apply and promote lang tayo ng promote para mas marami tayong income. So dito po kasi sa Involve Asia, hindi lahat ng ina-applyan natin ng mga offers ay ma-accept yung atin pong application. So, meron din po dito mga rejections, no? Pero ang maganda dito, mas marami yung na-accept yung atin pong mga application. So, katulad nito sa Lazada, napakadali lang po, ano? Ganon din po sa Shopee, madali lang din po mag-apply. So, ganito po ang makikita natin kapag clinic natin tong apply. May mga lalabas po dito na mga kailangan nating fill upan. So, for example po, where does your traffic come from? Lagay lang po natin sa Facebook.
So, please specify your website URL. Ilalagay nyo lang po doon yung URL po ng inyong pong Facebook or Facebook page. How do you intend to promote this offer? So, via Facebook. Should you intend to buy media to promote this offer, kindly state your media source URL or your media by website URL. So, lagay lang natin dito yung ating pong Facebook URL kasi yun lang naman ang meron tayo unless meron po kayong mga website. And click nyo lang po itong save and masasend na po yung application ninyo and then magsasend naman po ang Lazada or yung product na inyo pong in-applyan kung na-approve or na-reject kayo. Dito po sa Shopee PH, ang ginamit ko po ay yung YouTube channel ko and then yung URL ng YouTube channel. So, ganito lang po yung pag-fill up ko. So, ayan na po. Your application has been received. Hintayin na lang po natin yung email po nila. Ayan, so try naman po natin dito sa Adidas Philippines. Ganun lang din po ang gagawin natin na pag-fill up. So, ayan po, after po ng mga ilang oras, naka-receive na po tayo ng email galing sa Shopee PH na na-approve po tayo. And galing din po to sa AirAsia. Meron din po tayong na-reject dito sa GoDaddy. And yung ating pong Lazada PH ay na-approve na rin. Kaya naman pwede na nating i-promote yung ating pong mga na-generate na link sa ating pong mga social media platforms. Thank you po sa inyong panonood and God bless!